Yan po ang isa sound test natin ngayon, 4 na D12 mid-high bullet. So yo, what's up mga brad, kung may pinupost man po ako kahapon, yung in-order ni Mr. Customer, Mr. Rowel Sagliba Baliling ng Talibon, Bohol. At para hindi po ninyo maisip na paulit-ulit po ito pinupost yung video namin, so ito po ang para kay Mr. Rowel Sagliba Baliling ng Talibon, Bohol. Ipapakita ko po sa inyo muna. So shout out po sa nag-order nito, dalawang D12 mid-high bullet. Yan po ay para kay Mr. Rowel Sagliba ng Tagbilaran, Bohol. So sa hindi pa namin ito ipadala, so isa sound test po muna namin dito kahit konti lang. At ang gagamitin namin sa pag sound test ay ito lang po ang palagi ninyong makikita dito. So yan, GX7 na Kibler. At ito lang po ang cellphone na magsilbing player natin. So ngayon, isa sound test po natin to para mapakinggan po natin kahit sandali lang. So ayan po ay para kay Mr. Rowel Sagliba ng Talibon, Bohol. At ito naman, yun po ay para kay Mr. Renz Alison de la Puente ng Kanduman, Mandaue. So ngayon, may isa sound test na naman po tayo. Itong in-order ni Mr. Customer, Mr. Renz Alison de la Puente ng Kanduman, Mandaue. So ayan na po ang 4 na D12 mid-high bullet mo, sir. So sa hindi mo pa ito ma-pick up, ay isa sound test po ito namin dito. Dahil 4 po ito na box ng isa sound test natin, so ito lang pong connection na to ang gagamitin natin. At ito na po siguro ang sabi nila na series connection. So ayan, positive wire galing po sa ampli papunta sa positive speaker. At itong negative wire galing sa ampli papunta sa negative speaker. Itong positive wire galing sa speaker papunta po dito sa negative speaker. Yan po ang isa sound test natin ngayon, 4 na D12 mid-high bullet. At ito na naman pong 737 namin ang gagamitin natin sa pag sound test. Dahil matagal na po ito hindi nakapagtunog. So itong GX7, pahinga lang po ito muna. So ngayon, pakinggan na naman po natin yung sound test ito kahit sandali lang. So ngayon, maghanap po tayo ng isang music na ipi-play natin para hindi po ninyo maisip na paulit-ulit lang po yung sinasound test natin na music. Basta guwapo ang DJ, nindot ang tukar. MCB Cebu Box Maker. Kailan ka balik sa mga pulis, ha?